Okay guys, this video ay pag-uusapan natin naman ay ang paano malalaman ang bail at magkano ang bail. So, how to find a bail amount. So, by the way, kung first time ka sa aking channel, no, ako nga pala ang inyong lingkod, ang inyong online criminologist para po sa karagdagang assistant, legal, or kung mayroong kayong tanong, huwag po kayong magdalawang isip na mag-i-join kayo sa aking channel. At para sa support nyo yan at para makuha nyo yung aking access para sa tawag or call para sa legal assistant kung mayroon man kayong tanong. Okay? So, malinaw po tayo ah. At siyempre, kung gusto mo itong aking mga content, criminal law, basic law. So, huwag ka nang magdalawang isip, mag-subscribe at i-click ang notification bell na all para sa updated ka sa ating activity. No? So, magkano at saan makikita ang bail? Well, ang sa bawat kaso po ay magkakaiba or the same kaso, magkakaiba po ang pwedeng ibigay ng prosecutor or ng fiscal ng amount ng bail. So, to be exactly, kung malalaman mo talaga kung magkano, ay hingiin mo yung information ng kaso. Okay, mayroon na tayo niyan. Check nyo na lang yung information na vlog natin kung anong itsura niyan. At doon sa pinakababa niyan, makikita nyo yung bail recommended kung magkano. At kung mataas naman, possible or pwede kang mag-request ng bail or reduce bail or bawasan yung bail. Okay? But, sa pagre-request ng bail, hindi mo kailangan degree holder or hindi mo kailangan ng abogado. Sabihin mo lang, request mo lang sa kanila verbally or mas maganda in writings, no? Or kausap doon sa nakatalaga doon sa naka-assign na kaso para mairili niya doon sino man niya nagbibigay sa kanila ng bail sa fiscal kung magkano. Possible 'yon. So, huwag kayong maniwala sa mga third party na ganito ang bail. So, hingiin nyo talaga yung information ng kaso kasi yun lang ang magsasabi kung magkano ba talaga ang bail. Sa pinaka-lower portion nun, in the left side, kapag nakaharap sa'yo ang dokumento, doon mo makita ang bail. Okay? Yun lang po ang kasimple. Doon mo na malalaman kung magkano. Wala po sa akin kung magkano ang bail. Wala sa attorney nyo kung magkano ang bail. Hindi niya kayo masasagot ng, hindi namin kayo o ng attorney nyo masasagot kung magkano talaga exactly ang nakasulat sa kaso na bail. O kung bailable ba yan. Ay, by the way, kung hindi naman siya available no, sa mga mabibigat na kaso, pwede naman kayong mag-request ng motion to bail. Pwedeng-pwede yon. So, tandaan po natin, ha, request. So, hindi siya absolute na ma-approve yung request nyo. Baka pwede lang. Kung sa palagay nyo, kaya nyo mag-bail at meron kayong sapat na pang-bail, pwede yon. Mag-request kayo ng motion to bail para baka sakali, ma-approve, di ba? Wala namang masama. So, in that scenario uli, hindi nyo kailangan ng abogado. Lumapit lamang, or kaya hindi nyo kailangan magbayad ng abogado. Lumapit lamang kayo sa nakatalagang public attorney's officers dyan, office, para mabigyan kayo ng template, para mag-guide kayo. So, pwede na kayong mag-request na bail. Okay? Ano pa ang idadagdag natin dito sa video to?
gaano ba katagal ang proseso ng bail? Agad-agad ba yan? So, yung pagbe-bail po, unang-una dyan na kasangkapan kapag bailable yung kaso, ay humingi kayo ng list of requirements. So, bibigyan naman kayo niyan. So, siyempre, paunang papayaw na requirements ng bail, siyempre yung cash. Mas maganda cash para mas mabilis. At other, yung mga requirements. So, basic na yung mga requirements dyan. Picture, police clearance ng barangay, mugshot, sketch of residence. So, basic na yung madali. Ang pinakamabigat lang dyan na requirements sa pagbibili yung pambayad. Diba? At gaano katagal? So, soon as possible, kung matapos mo yung requirements at office hour yan, or weekdays, office day, working days, so pakapagbayad ka immediately siguro within that day or this kinabukasan, mag-i-issue ang prosecutor ng release order para dalhin naman doon sa police para i-release nyo na ang accused kung nakalusot, kung nakabail na. So, lilinawin lang natin uli na hindi po natatapos ang kaso sa pagbibail. Police ako, pag nakabail ba ay tapos na ang kaso? No. Isang malaking no. Okay? Kapag nakabail po ang isang akusado, ay temporaring kalayaan lamang yan. So, in the end, in any result ng kaso, ma-convicted man yan or ma-acquit, in good, pag natapos niya, aba, nahatulan or na-acquit, ibabalik naman yung bail sa inyo. So, ibabalik yan. Kapag nahatulan, ibabalik din. Kapag hindi, pag na-acquit, ibabalik din. O, yun po ang kagandahan ng kabail. Pero, antayin yung matapos yung kaso. Okay? Hindi po yan assurance na kapag nakabail ka, ay tapos na yung kaso mo. Magtutuos pa kayo doon sa korte. So, hanggang kailan ba matatapos yung kaso is another big question uli. So, depende yan sa kanila. Kung kailan nila tatapusin. Depende yan sa schedule. Ang sagot yan, maraming factors o maraming scenario na pwedeng makaapikto para sa paghatol o para sa patapos yung kaso. Okay? Ayan po. Uulitin ko po, mag-join po kayo para sa inyong support at para makuha nyo yung personal access nyo para sa akin at para ma-assist mo kayo. Maraming salamat. Thank you for watching. Ako po ang inyong online criminologist dito sa YouTube. Thank you for watching.